na misasangkot sa giyang kay pembetuan sa mahram na daan tanu daan napakarayagan anto na bes ipembetuan sa mahram sa katyagan kay guru tanu pagaritano kakatano asi Abu Dailami na anak tanu kabgi sa usayan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan wallang kay Aritano laki niyo bangsa niyo si Abu Sufyan sang kaya panaguntaman yan ko kapupakalawlada si iku agamatan wa Islam mapantag sa giyang kaya mga bitiera kaya susupa ka mga ulama nagwayamala na balasang mabuwala sa pita tamanan yan baribu-ribu balas sang kaya dunian ayamala na sa yamul kiyama ko dirkano karorotosa sa dir kami di kapamanaga sang kaya page tano bitira sa kawang agi mala aditano di kapaka pamagilaya o di na di kapaka sisinabuta sa giyang mga bitira makapantag si agamatan o agama Islam. Mga sabapro na miyunad na kaya payagaw ng kaya Aritano si Abu Sufyan aging kaya bitira tano imanto na makapantagay si ko mga bai kukuman o bai palayalegis kanian ad aban yan mahram yutod mga guro na si ko datanoron pan nakadabu iya bitira nadaan tanwa alawin ang kaya mga syarat opter o na mahram paganay opter o na syarat ang kaya mahram banay niyan si ko ba sa tanwa maranaw nagumiyabali panabasa tanod ng kaya surut syarta na paganay syarat yan na mabaloy so mahram ta'bid tama sa taman nabamuakat kan nabamatag temporary ang uta mahram ani ako nabit ta'bid ay man ani na tama sa taman ang uta mahram kaya so tahan ko na ba muakat mahram oy ta'bid ako muakat ibarat mo ta muakat na ibarat so dito na so paso ipagu so ipagin para pelunson sa bro na bibilis ka niya na muakat mahram oy ay mana niyan na taman sa sudah to nakaruman niya so karomanian dinan ka pa kaya pangarom aso ipagin okay na pa makabud mo to maputol pa man namyawa fat so babay nakapakaya pangaroman ng utwa ipagin lagi nga tapit tanong na sisagingan na oy siko tabido tabid sabab sa giyang abitira ni siko kapilelayago babayada ban yan mahram kaya sabutan tanong tapagan niya sarato balasang wala sa madakal ikadua syarat na mabaloy so mahram romaraw tango to akalian ani ako nakakilan baligan wa muslim indal hanabila ay manan niya na mabaloy so mahram sumusukudang ko ta pamikiran yan adda akalian kaya baligan muslim gini pag siko mga hanabila ini pagumano na yung mga hanabila balis kanya na kaya baligan mapayakal why na mahram mo to ako muslim why kapakaya ano pa rin niya na dito ba muslim naba muslim abor sa Pilipinas na madro katanod na yan madro katanod na yan si kumahan na bila na pamakwad na pagariyo tawa na muslim na di ka pa iba niyang baloy mahram yan okay na siko tuloy ma'am na kapakay ragi na piyaka dagsi asiko mga hanabila ikatlo syarat na mabaloy kanyan mama nabamatag so tigtanwa binabai so pamanabatanon pakapanta ka usado mama nadis kanin mabaloy bakla gyuti kwan di ka pa kaya baloy na mahram so bakla titu mama wala yung kailangan na may kauna na madagrag tanong sa bagyo ba ati yun na ano man up down lagi ito ko na ano yung Vicky siya yung tinano Vicky na naanyan nagpadsa gagawi daw dito ka pa kay abaloy na mahram ikadua na mabaloy makasasarig kanyan
Oh, ginani pata surot ang kaayap tero na mahram. Panitan no si kwala kaya sabutan tanong kaya mga syarat yan. Nino ka preview tanong buong kaya video inshallah. So aya osay nang kaayap tero na mahram mga raya ganyan napaganay ro nagyang ko to ha. Bisa bin nasab. Laidu ama. Na so ama ka na mahram ko to. Bapiyagin ni puro yan. Apeke ni puro yan. Pamana so ama ka dato siki ama ka tama sa yung taka puro yan. Ama ka dato siki na ka taman mambusag yung taka puro yan ha. Mahram ko to ha. Lit abid. Taman sa taman na mahram ka no to. Kapag kayo tayo ipagunuta kasi sa safar, lakawan. Ikadua, pitiro mga ulama, mahram, littaabid, si ko ay manan yan na bilkaraba, na nagyang ko to al-abna. So mga wata ka. Oh, so mga wata ka mga mama. Api kinibubayan. So mga wata ka, so mga apo ka, sa kita tigtano mga apo ka sa labna, mahram ka nuto. Tama sa kataman na di kapakay ba kanyan na kapakay pagunuta ka sa ay manan yan lakawan. Ikatlo, mahram na yung utang mga laki nga. Laki nga tito, o di na laki nga siki ama ka, o di na laki nga siki, inakanap pero no to mahram ka. Ay kapat, nagyong ko to abnaul ikhwa, wa in nazalu. Manan na so, mga pakiwatan nga mga mama. Pada pala nga nuto, mga mahram. Pakiwatan ka mama si ko laki nga, o di na pakiwatan ka mama si ko, babaying pagaring ababay. Ikalima, naging utang mga bapa ka. Mga bapa ka siki ama ka, aguso mga bapa ka siki, inaka na pala palinan pero na imanan yan na mahram. So mga ulama na tira na penaptero na mahram naging koto biraba minisuswa ka. Ay Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam na tina yahrum minar raba ma yahrum minan nasab. Gingan na mga inaloy tanusan nagid ni imanan yan na kukuman ng kaya raba. Uway, mahram ka to. Pagari nga sa minisuswa. Napa lamun mo si ko bangsa. Uway. Na mahram ka to, pero ta mahram ka. Ayay katulong nagyang ko to kaya pa ka mo osado. Musahara. Paganero nagyang ko to abna o zawj almar'a. Ay mananin na so mga pataliw do nang to babay. Ibarat pakarayag ta. Mga wata mama. Barat na adna mga wata na mga dukoy karon ma. Oay. Nagyang ta isa karon na mga pataliluan yan to. Na. Oay. Na mahram mo to babay. So mga wata o karomanian na mahram yan to. Ikadua, nagyang ko to panugangan. So ama o uway. Ama o panugangan. Panugangan yan na mama. Ikatlo, nagyang ko to miyaka mo na mama. Emano naswat ay subabay naswat ay nababay na so miyaka pangaroma sa yuta at nababay na mahram yan to. Miyaka mo to. Hera mo to Islam. Taman sa taman. Tabin. Na padapan sa misasang ko to naging kaya bitiratan no. Na anto na bisip taman na uri na kawatan. Upama ka misam peron sa manusia subay na kebetulan kanin sa dimlelayag. Sa tiyak dito to mga ulama, sabad ko mga ulama, tataro madhab Syafi'iyya sa 85 kilometer. Man misam pero subay pamana lumalakaw sa gitu kawatan na lelakaw niyan na kebetulan kanin sa mahram. Maana musafir kanian, makap kinangalan sa kanian sa mahram.